What's up, horror fans? This is your boy, Crypt Keeper. At bago natin umpisahan ang napakalupit na kwentong ito, ay nais ko munang magpasalamat sa lahat ng sumusuporta sa ating munting channel. Maraming salamat po sa mga bagong subscribers, silent listeners, at sa lahat ng solid creepers. Maraming salamat din po sa next level support ng Creepamilya members. At kung ikaw, oo, ikaw nga. Kung hindi ka pa nakakapag-subscribe, ay pindutin mo na ang subscribe button at isama mo na rin ang notification bell para lagi kang updated sa Creepy Noise Stories. Anyway, umpisahan na natin ang aswangan. Oh, Gilier. Alam mo naman na siguro mga dapat gawin. Mang Impen, baka pwede... Hindi. Kailangan mong inumin to. Habang tumatakbo ang oras, ay mas lalong nagiging komplikado. Wala po bang ibang paraan bukod dito? Nakakasulasok naman kasi yung lasa eh. Kasalanan mo yan. Nagpakagat ka eh. Hindi ba't kabilin-bilinan ko sa'yo? Iwasan mong makagat ng kahit na sinong aswang. Hindi ko naman ho kasi inaasahang nasa likod ko yung halimaw na yun eh. Huwag ka nang magreklamo, Gilier. Ako nga 7 bundok ang inaakyat ko. Makumpleto ko lamang ang mga sangkap niyang pinapainom ko sa'yo. Kung hindi lang malakas sa akin si Don Lupo, hindi ko nagagawin ang mga bagay na ito. Malakas? Kung hindi ko pa alam, ang laki kaya ng pahid sa'yo. Anong sabi mo? Wala po. Ang sabi ko, iinumin ko na. Asar. 1 linggong inuman session na naman to. With tanda. Buisit. Nangungonsensya pa. Ang laki naman ng binabayad sa kanya ni Don Lupo para sa trabaho niyang to. Trages. Hinding-hindi na mauulit to. Promise. Never na ako magpapakagat sa aswang. Ilang araw pa ang lumipas. Naging maayos naman ang lahat. Feeling ko, habang tumatagal, nasasanay na ako sa mga likidong pinapainom ni Tanda. Napansin ko kasi na nakakatulong din yon na mapabilis ang paggaling ng mga sugat ko. Pati ang hapde ay mabilis ding nawawala. Kaso napapansin ko, yung paglalaway ko, parang hindi yun nawawala. Nahihirapan ako matulog, tapos dura ako ng dura. Isang gabi, matapos kong manigarilyo sa hardin, ay napadaan ako sa gilid ng mansyon. Tila may kumusyon akong narinig. Unti-unti kong sinilip ang loob nun. May mga bisita yata ang doon, pero parang may pinagtatalunan sila. Lupo, hindi ako nakikipaglokohan sa'yo. Paano mo ipapaliwanag na naroroon din ang bataan mong si Bruno? Katulad ng sinabi ko sa inyo, Beto. Matagal nang wala sa puder ko si Bruno. Hindi ko alam kung bakit kasama niya ang anak ng pinuno nyo. At isa pa, bakit ako ang pinaghihinalaan nyo? Gayong maging kami ay nawalan din ng kalahi. Malamang ay itinakil nyo na si Bruno, kaya't hindi malabong ipalagpit nyo na siya at idinamay nyo pa ang Panginoong Grupo. Hindi malabong pinlano nyo ang lahat ng ito. Sa'yo na mismo nang galing, Beto. Hindi aswang ang pumaslang sa kanila. Hindi ba't nasa pangangalaga nyo ang sandatang karit ng amangwa? Hindi kaya kayo talaga ang pakay ng pumaslang sa kanila? Anong ibig mo sabihin? Alam mong ni isa sa amin ay walang nakakahawak sa sandata na yon. Teka, ang tinutukoy mo ba na pumaslang sa kanila ay mga... Tumbak! Sino pa ba? Bakit? May naisip ka pa bang iba? Isang malaking kalokohan. Tago at walang nakakaalam sa pagkatao ni Panginoong Rupo. Kaya't imposible nilang malaman na siya ang susunod naming hari.
Nagkakamali ka ng tinatahulan, Beto. Kung meron mang may motibo na gawin ang mga bagay na yan, ay kami ang pinakahuli mong maaaring paghinalaan. Huwag mo kong talikuran, Lupo. Kinakausap pa kita. Makakaalis na kayo, Beto. Wala na tayong dapat pag-usapan pa. Ang lakas ng loob mo, Lupo. Kaya mo na bang bumangga sa amin? Hindi ko kilala ang mga ito, pero malamang mga alamid. Pinagbibintangan nila si Don Lupo sa pagkakapaslang sa susunod nilang hari. Pwes, hindi sila nagkakamali. Sila na nga siguro ang naiisip kong iniiwasang makabangga ng Don. Grabe ang tapang ng kumag na to ah. Parang binubuli nila ang matanda. Kung tutuusin, nasa 20 lamang ang bilang nila. Bakit hindi sila nag-aalilangang umasta ng ganon? Hindi kaya sadyang malalakas lang ang mga ito? Napapansin ko din kasi sa mukha ng mga bataan ni Don Lupo. Tila kabado sila. Mga weak. Siguro nga may dahilan sila para matakot. Kung ano man yon, ay malalaman natin. Nagpatuloy pa ang pagtatalo ng magkabilang panig hanggang mag-umpisa ng manlisik ang mga mata ng bawat isa. Grabe, na-amaze ako sa mga nakita ko. Parang pelikula. Ilang sandali pa ang lumipas ay naging halimaw na silang lahat, bukod lamang kay Don Lupo. Nagsimula ng umatake ang mga alamid. Putik, ang bibilis nila. Pero ayos lang. Malalaki at malalakas naman ang mga bataan ni Don Lupo na lahing... Ano nga ba yun? Putya, nakalimutan ko na. Basta, yun na yun. Napakabilis ng pangyayari. Meron agad mga tumumba. Kaagad na dumanak ang dugo. Ano kayang gagawin ko? Aalis na ba ako dito? Kung matalo sila Don Lupo, mas pabor para sa akin. Mawawala na ako ng obligasyon. Pero teka, gusto ko pa talagang mapanood kung ano pa ang mangyayari. Nagulat na lang ako nang makarinig ako ng mga putukan sa labas. Tragis, inilabutan ako sa mga nasaksihan ko. Nakita ko ang hindi mabilang na alamid. Nasa puno sila sa labas ng mansyon. Dikit-dikit sila doon na para bang mga bunga, hitik na hitik. At yon ang nagpatayo ng mga balahibo ko. Ngayon alam ko na kung bakit malakas ang loob nung isang ungas kanina. Akala ko pa naman malakas talaga. Madami lang pala. Nataranta ang mga bataan ni Don Lupo. Karamihan sa kanila ay nagpalit ng anyo bilang aswang, habang ang iba naman ay walang habas na nagpapaputok. Hindi ako pwedeng basta tumunganga na lamang dito. Kailangan kong umaksyon. Mabilis kong inakyat ang dingding ng mansyon. Hindi na ako nahirapang gawin yon. Natutunan ko kasi yon mula kay Hakim. At mula sa kisame ay kung saan bahagi na ako ng mansyon napadpad. Hanggang sa makarating na nga ako sa isang beranda na nasa loob ng sala ng mansyon. Kitang-kita ko sa baba. Medyo dehado nga sila Don Lupo. Tanging si Hakim lang ang nakakasabay sa hindi mabilang na kalaban. Pati na rin pala yung 3 ungas na lagi kong kasama. Grabe, malalakas din pala sila. Hindi ko akalain, nakakaiba din pala ang kakayahan nila pagdating sa pakikipaglaban. Akala ko pa naman patanga-tanga lang ang 3 yon. May ibubuga din pala. Iba din ang Don, malakas din kahit matanda na. Ilan ang kumukuyog sa kanya pero nakakasabay pa rin. Ang galing, partida. Hindi pa siya nagpapalit ng anyo nun. Kung titignan kasi ang pisikal na anyo nito ay ugod na talaga ang matanda. Pero mukhang pinagpala ng kakaibang lakas. Aliw na aliw ako sa panonood mula sa itaas ng beranda. Parang pelikula. Pero ibang usapan na nung si Beto na ang umatake kay Don Lupo. Kitang-kita ko, iniinda niya ang bawat atake ng aswang na yon.
Hindi nga nagtagal ay napilitan na ang Don na mag-anyong aswang. Grabe, halos kasing laki din pala siya ni Bogart at ang pangit din. Nagpalitan sila ng pag-atake. Hirap din yung Beto, pero matigas. Talagang ayaw sumuko. Teka, mukhang natatalo na talaga si Don Lupo. Akmang gigilitan na ni Beto ang matanda gamit ang matutulis niyang kuko. Nakahiga na ang Don at napaibabawan na siya ng kalaban. Magbabayad ka, tanda! Tapos ka na! Ops, kung ako sa'yo hindi ko itutuloy yan. Yun kung gusto mo pang mabuhay, ungas. Ha? Sino ka? Huwag mong sabihin, isa kang hinirang. Wala akong alam sa mga pinagsasabi mo. Pero kung ayaw mo pang mamatay, kailangan mo sumunod sa mga sasabihin ko. Kung gayon, sino ka? Ako lang ang magtatanong at magsasalita. Maliwanag ba? Hindi na nakapalagpa si Beto nang ihedla ko siya at tutukan sa sentido ng magnum na barel. Kabibigay lang sa akin noon ni Hakim. At tulad ng sandatang gamit ko, may silver nitrate din ang bala noon. Alam kong alam ni Beto yon. Inutusan ko siyang patigilin ang mga alagad niya. Agad namang sumunod ang mga yon. Alam ko na ngayon ang kahinaan ng mga alamid at yon ay ang kanilang pinuno. Sa bagay, kahit sa ang grupo naman pero kung ako yon, itutuloy ko pa rin ang ginagawa kong pag-atake. Wala akong pake kahit mamatay ang pinuno ko. Kung katulad lang din naman ni Beto. Natulala ang lahat nang makita nilang hawak ko ang buhay ng kanilang pinunong si Beto. Sa totoo lang, hindi ko inaasahan yon, pero salamat na din at naging epektibo. Unti-unting umatras ang hukbo ni Beto. Alinsunod na rin sa ipinag-utos ko. Siniguro ko talagang walang natira sa mga ito ni isa. Mga isang oras din bago ko pinakawalan si Ungas. Kitang-kita ko, gigil na gigil to sa akin. Wala naman siyang magawa Sa oras kasi naabutin siya ng kiliti ko, basag siyang parang bote. Ang lakas ng loob mo, mortal. Sinisiguro kong pagsisisihan mo to. Magkikita pa tayong muli. Hoy bugok, huwag ka nang dumaldal. Baka mga tipa tong daliri ko't makalabit pa ng demonyo tong gatilyo. Sige, layas. Bago pa magbago ang isip ko. Lupo, hindi pa tayo tapos. Ba't umirit pa to Gilier, hayaan mo na siya. Alam kong babalik sila. Kinakailangan nating maganda. Hakim, i-activate mo ang safety defense features ng mansyon at ipatawag ang lahat ng awangan. Papuntahin sila dito sa mansyon. Ngayon din. Masusunod, pinuno. Abot-abot ang pasasalamat sa akin ng matanda. Ganon na rin ang iba pang awangan. Tatandaan ko na. Awangan. Ano kayang ibig sabihin nun? Wala nang inaksayang oras ang mga bataan ng Don. Nagmamadali ang bawat isa sa mga iniutos ng matanda. Grabe, may mga high-powered gun pala na nakaabang sa paligid ng mansyon. Nagtataka naman ako, bakit hindi nila nilabas yung kanina? Siguro nga, hindi nila inaasahan na hahantong sa labanan ang pagpunta ng mga alamid sa mansyon. Sa tansya ko, nasa 3 hanggang 400 na awangan ang nasa loob ng bakura namin. Labas na doon yung iilang napas lang kanina. Pero halos 2 oras lang ang lumipas, nadoble ang bilang na yon. Unti-unting nagdatingan ang iba pa nilang mga kalahi. Tinanong ko pa nga si Hakim kung ito na ba ang aktual na bilang nila. Sumagot naman ito na hindi. Yung iba daw kasi nasa tawid dagat pa at yung iba nasa ibang bansa. Humigit kumulang nasa 5,000 daw ang kabuuang bilang nila. Madami din pala
Akala ko kasi yun lang talaga yung mga nakikita ko. Maya-maya pa ay ipinatawag ako ni Don Lupo. Pinapunta ako nito sa isang malaking kwarto. May nasa 7 katao ang nasa loob ng tila conference room na yon. Lahat sila ay puro katandaan. Siya si Gilier, ang nag-iisa kong birador. Gilier, nasa harap mo ngayon ang konseho ng awangan. Sila ang mga pinunong katandaan sa iba't ibang lugar. Nasa 15 ang kabuuang bilang nila, ngunit 7 lamang ang naririto ngayon. Siya pala ang birador. Siya pala ang birador. Maupo ka, Gilier. Salamat po. Pinunong Lupo, sa aking opinyon, isang malaking pagkakamali ang planong ito. Eto nga't nagsimula na ang digmaan sa pagitan ng lahi natin at ng mga alamid. At ano ang sa tingin mong mas mainam gawin, Hieronima? Hahayaan na lang ba nating tuluyang maghari ang mga alamid o ang iba pang mga lahi habang wala tayong ginagawa? Sang-ayon ako kay Protasio. Kung wala tayong gagawin, ay hindi malabong maging alipin nila tayo sa hinaharap. Magsitigil kayo. Hindi ko kayo pinatawag dito upang magtalo-talo. Nandito tayo ngayon upang malaman ang inilatag kong plano. Ang totoo niyan ay inaasahan ko na ang mga kaganapang ito. Ngunit hindi ko inakala na mas maaga itong magaganap. Kung gayon, ano nang gagawin natin? Anong mag-oras ay maaari silang sumalakay? Hindi tayo mananalo sa kanila. At alam nating lahat ang masaklap na katotohanan yan. Kung ito na lang ang natatanging paraan upang magtagumpay, kailangan nating sumugal. Sa totoo lang, nabuburyo na ako sa mga pinag-uusapan ng mga matatandang to. Kung bakit ba naman kasi isinama pa ako ni Don Lupo sa pulong na to. Grabe, inaantok lang talaga ako. Wala naman akong pakialam sa mga pinagtatalunan nila. Basta ako, ang gusto ko lang, maging malaya at makapagigante. Kailangan ko lang maging matyaga pa. Narito na ako sa mundo nila. Sa mundo na kung saan nabibilang ang pumaslang sa aking pamilya. Unti-unting bumalik sa aking alaala ang lahat. Ang lahat ng nangyari ng gabing yon. Pagod na pagod ako galing sa trabaho. Pero okay lang kasi bagong sahod ako. Bumili ako ng mga paboritong pagkain ng aking kabiyak at ng aking 2 anak na kambal. Paniguradong tanggal ang pagod ko kapag sinalubong na ako ng matatamis ng ngiti at mahigpit na yakap ng aking pamilya. Masaya kong tinawag ang pangalan ng aking asawang si Celia kahit pa nasa ilang metro pa ang layo ko sa aming bahay. Celia! Alam ko naman Celia! na maririnig na ako nito, lalo na Dito na ako. ng mga makukulit naming supling. Celia! Alam kong magmamadali Celia? ang mga itong lumabas upang salubungin Celia? ako. Ganon kasi ang eksena namin sa tuwing umuwi ako, may pasalubong man o wala. Sa aking pagtataka ay umabot na ako sa labas ng pintuan, pero ni isa sa kanila ay wala pa ring lumalabas. Sa wari ko ay maaga silang nakatulog. Malamang nainip na sa kakahintay sa akin. May kapayakan lamang ang simpleng pamumuhay namin, pero nag-uumapaw ang saya sa kada araw na lumilipas. At dahil doon ay masasabi kong kumpleto na ako. Nagmamadali pa ako nagtanggal ng sapatos habang tinatawag ko pa rin ang pangalan ng butihing kong asawa. Ngunit wala pa rin itong tugon. Sa puntong yon ay medyo kakaiba na ang aking naramdaman. Hindi maganda to. Bakit sobrang tahimik? Akmang pipihitin ko na ang seradura ng pintuan nang biglang may pumasag sa katahimikan ng paligid.
Ungol yon ng isang bata at natitiyak kong isa yon sa mga anak ko. Ganun na lamang ang aking pagkagimbal nang tumambad sa harapan ko ang nagkalat na dugo sa aming sahig. Mas lalong kumabog ang dibdib ko nang marinig kong tinatawag ako ng anak ko. Papa, tulong. Mga katagang nagpasikip ng paghinga ko. Kaagad akong tumakbo papasok ng bahay. Halos madulas pa ako sa malapot na dugo na nasa sahig. Animoy pinagsakloban ako ng langit at lupa nang makita ko ang katawan ng wala ng buhay kong asawa. Nakasalampak yon sa isang sulok. Mabilis kong tinungo ang kaawa-awa kong kabiyak. Ngunit kaagad din namang sumagi sa isipan ko ang aming mga anak. Mas inuna kong tunguhin ang silid kung saan sila naroroon. Laking gimbal ko nang maaktuhan kong patalo na sa bintana ang isang napakapangit na nilalang. Punong-puno ng dugo ang buong katawan nito at wala ring habas ang pagtulo ng malapot na laway mula sa bibig nun. Ang pagkagimbal na aking nadarama ay kaagad din namang naglaho at napalitan ng panlalambot. Nang matanaw ko ang mga nakahandusay na katawan ng dalawang paslit. Shit. Ang mga anak ko. Kaagad kong niyakap ang aking gambal. Ang isa ay patay na. At ang isa naman ay nag-aagaw buhay pa. Durog na durog ang puso ko nang makita kong butas ang kanilang mga dibdib. Tila dinukot ang kanilang mga puso. Saglit pang tumitig ang aking bunso na nag-aagaw buhay. Hinaplos nito ang aking muka bago pa tuluyang malagutan ng hininga. Anak! Hindi! Mga anak ko!